Hello mga kabayan, kaibigan, at mga karamkada. Welcome back to my channel. At yun na nga mga karamkada, excited na ako, yes! Bakit ako excited? Kasi kita naman sa title, mag-a-unboxing tayo, tama, mag-a-unboxing tayo. At hindi lang isa, kundi dalawa ang i-unboxing natin today. So ayun nga, kasi kailangan natin ng medyo matibay, mas matibay na gamit o gadget sa pag-vlog. Kailangan yung matibay, hindi yung sumusuko agad. At syempre kailangan, ang hinahanap din natin sa isang gadgets, unang-una yung battery. Yung matagal malobat, ganyan. Yung nagtatagal, hindi yung isang buwan lang, iiwan ka na, iiwan ka na. Or, kasi alam nyo ba mga karamkada, yung dati kong ginagamit na phone, pang vlog, medyo napabayaan ko. Kaka-charge, ayan, ganyan, lagi siyang china-charge kasi nga nagba-vlog ako, kailangan lagi siyang full charge. So, minsan hindi pa siya nalulobat, basta kalahati pa lang yung battery, china-charge ko na. Kaya ayun, kaya ngayon, yung bago kong binili na gadget, sana magtagal siya. Ginagawa mo! Hindi niya ako iwan. Mga karamkada, syempre hindi tayo ganoon kateki pagdating sa mga ganyan, sa mga gadgets. You know, dahil tayo yung tipo ng tao na pag sinabi ng maganda yan, okay yan, so okay na din, ganon. So this time, medyo nag-research tayo, nanood tayo ng mga reviews tungkol dito sa kinuha nating gadgets, nagtanong-tanong tayo sa mga kaibigan kung okay ba to, kung tatagal ba to, sana nga tumagal siya. Batay naman sa mga review na napanood ko at sa mga nakagamit nitong unit na to, okay naman siya, yung feedback maganda. And the same time, tinong ko rin sa mga kaibigan ko at nagpasama rin ako nung kinuha ko yung gadgets na to para at least ma-sure ako. Kasi nga ang hinahanap natin or gadgets na pang vlog is, ang gusto ko kasi unang-una nga yung sa battery. So, hanggat maaari super fast charging, matagal malobat, gusto ko yung malaki. Gusto ko yung malaki ang screen para at least kitang-kita ko yung yung ginagawa ko, kasi before yung isa yung ginagamit ko medyo maliit. Ngayon kasi gusto ko malaki yung screen, ayan. Tsaka yun nga, isa pa, yung sa video maganda yung quality, yung video, yung camera, yung video, kumbaga parang nandun na lahat. So medyo parang may nakita nga kami. Kaya ayun na yung nagustuhan namin. Wala namang masama kung paminsan-minsan bibili tayo ng gadget. Bigyan naman natin ng reward ng sarili natin. Tsaka hindi naman tayo bumibili ng mga gamit na medyo may price or kamahalan ng konti para lang ipang display natin. Huwag mong ipang display, mahalin mo din. So kaya tayo bumibili dahil alam nating mapapakinabangan natin, kasi magagamit natin sa araw-araw nating ginagawa. Katulad ko nga, nag-vlog ako. So kailangan ko na talagang bumili. Kasi nga dun sa maliit na phone ko, maliit lang kasi yung phone ko, hindi naman siya sira, hindi naman siya ganun kaluma, maliit lang talaga, maliit lang yung ginagamit ko. So pag so dun na rin kasi ako nag-i-edit. So okay mga karamkada, ito na nga, bubuksan na natin to para makita natin isa-isa. So konting review lang naman, hindi na tayo yung super techy na makapag-review ng Samsung Galaxy A71 dahil alam ko naman na marami na rin naman sa inyo ang nakagamit nito, ang may gamit nito. At
at alam nyo na rin ang tungkol dito. So sa akin, i-share ko na lang dahil sa nagustuhan ko naman, ay i-share ko na lang sa inyo. At syempre hindi ko na rin masyadong babanggitin or babasahin, parang ituturo ko pa. Syempre alam nyo na rin ang bawat detalye, lalo na sa may mga gamit na nito. Bubuksan na natin. Pero nabuksan na kasi namin to, kaya ganito na. Ayan siya. Ang ganda talaga nito. Makakaramgada ang ganda talaga nito. So kung makikita nyo makintab, no? Ayan. Syempre original. Kailangan yung box niya may ganyan, no? Yan, may pa ganyan. May pa-sealed ng Samsung. Ayan yun. May rainbow effect na yan. Tabilin. May rainbow effect na yan. Sa ganito. Ayan. So ayan, may pa-rin. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Siyempre hindi na natin iisa-isahin na ayan, ibasahin pa yung mga nandun sa sa booklet. So, siyempre lahat naman ng phone pagbukas na ng box, may mga booklet. Siyempre sino ba? Sige nga, sabihin nyo guys, sino ang nagbasa ng booklet kapag bumibili ng phone? Lahat ba to binabasa natin? Lahat ba to binabasa niyo? Siyempre hindi. Lalo na dito dahil dito sa Saudi Arabia naka-Arabic yung although mayroon namang English translation, yung lang, kung ano na yung nababasa ko ay Samsung Galaxy A71. Ayan. So bahala na kayo manood ng ibang review about dito, pero ako kasi hindi ko naman ipapakita to para i-review pa dahil alam ko naman lalo sa may mga gamit ito. Mas techy pa sa akin sa mga gadget. So ang maganda dito, guys, isa sa mga talagang nagustuhan ko nung una ko to nakita is yung screen. Ang laki ng screen niya. Dumidilim. Ang laki niya, guys. Ang laki. Yan. So, usog ako ng usog. Meron ako ng usog. Kahit tapa dito sa likod ko. Numulto yata ako. Tapos, naikabit ko na din yung may papring siya eh. May papring ito. Ano ang tawag dito? Cover. Ayan. Housing. Tapos yung niya, may pa-rainbow effect. Ayan. Makapansin nyo, no? Yan. Yung pa-housing ni Samsung, may pa-rainbow effect. Ang ganda. Ayan. Hindi ko alam pa anong tawag dyan eh, pero sa mga nakakaalam, alam nyo na yan, ang ganda talaga. So, tapos, sige, sabihin natin na. Tapos, ito ay ang RAM nito ay 8GB RAM at ang internal storage nito ay 128GB. So ang laki guys, ibig sabihin 8GB, pang multitasking siya, marami kang mailalaman dito. So, ang screen size nito ay 6.7 inches. Yung dalawa kong videos lalagay ko sa description box yung link. Ang dalawang videos na nagawa ko na gamit ang phone nito. Ang ganda talaga nung videos niya. Ang ganda ng resolution. Kaya F na F ko siya. F na F ko. Feel na feel ko ng gamitin ito. Thank you! Samsung Galaxy A71. Baka naman kahit housing lang. So importante naman talaga kapag bumibili tayo ng ganito, kung ano ba talaga yung hinahanap natin sa isang gadget. No, kung ano ba talaga yung gusto natin. So yun ang hanapin natin. Diba? Kung saan tayo masaya, doon tayo. Syempre tapos na tayo sa ating Samsung Galaxy A71. Ayan, nakita nyo na ang ating bagong ginagamit sa pagbablog. Kaya hindi na ako mahirapan, no? Kasi dun sa maliit, medyo talagang ganun ako eh. Ngayon medyo malaki na yung screen. Tsaka maganda naman talaga pag malaki yung screen. Kasi, kayo ha. Ito na yung pangalawang unboxing natin. Next. Kung napapansin nyo yung paligid natin, yung pagkakasetup ng ilaw natin, parang tinutukan lang tayo ng flashlight. Totoo naman, flashlight yung gamit.
Eto, ano ba to? Para makita nyo, isa-isahin natin. Mag-unboxing tayo ng ating biniling ring light. Ayan, ganyang kalaking ring light. So, napakaganda nito na nakita namin, kaya binili na namin agad. So, ito ano to eh. Magandang may ring light kasi tulad dito, kapag ang pag-vlog natin, dito lang sa loob ng kwarto, nakaupo lang tayo, dahil magkakwentuhan lang tayo sa mga karamkada sa inyo. So, maganda yung ring light para kitang-kita ninyo ako, kitang-kita ko kayo. Kitang-kita ko kayo. Siyempre yung stand, di pwedeng mawala. Tcharam! Ito naman yung stand niya. Kaya assemble natin. Sa mga karangkada, assemble natin mga karangkada. So, ito mga karamkada, assemble natin ito. Paluluwagin natin ito. Tapos, iba na. Tapos, iba natin dito. Para hindi siya gaganap. Pagdating naman dito. Yun. Ganun siya kataas na. Sa mga karamkada ay na-try ko na yung pangalawa nating ina-unbox na itong ring light, pero sad to say nung pagbukas ko nung box na pinaglalagyan niya dito, so medyo meron tayong may napansin tayong hindi maganda, so may basag yung ring light. Sa mga karamkada ito, yan. So siguro nung nasa biyahe kami, dahil ako naman may bit-bit nito kung paano ko siya nabit-bit, dahil nung time na yon lakad kami ng lakad, tapos sumakay kami sa taxi, kung paano siya nabasag hindi ko rin alam, pero ang maganda dito, gumagana pa naman siya. Ayan, gumagana pa naman, ang ganda pa naman niya. So ibig sabihin, bibili ulit tayo. So, siguro ito, gagabitin ko lang to dito. Tapos, pag may pagkakataon ulit, bibili na lang ulit. So, importante magagamit pa siya. Ayan. Ayan siya mga karamkada. Hindi naman halata. So, importante dito, gumagana pa. At magagamit pa. Okay.
So mga karamkada, ito, naayos na natin siya. Ayan. Oh, ayan, ang ganda, liwanag. Hello. Oh, mga karamkada, ito na siya. Meron na tayo magagamit ng ring light for vlogging. Although, ayan, medyo nakita nyo. Ito. So, for sure naipit to nung nakasakay na kami sa taxi. So, wala tayong magagawa dyan. Pero, maganda rito. Nagagamit pa natin siya. Ayan, gumagana pa siya. So, ito yung phone na sinasabi ko. Itong gamit kong phone ngayon, ito na yung gamit kong phone ngayon, ito na yung Samsung Galaxy A71. So, ito yung ginagamit ko. Yung una kong ginagamit na phone. So, hindi ko na sabihin kung anong brand yan. Dahil may pagka, yun. So, 4 na taon din yan siya sa akin. Pakipakinabang. So, ito na nga yung ring light, yung in-unbox natin. So, ayan, makita natin. Ayan. So, pinapil ko rin yung phone kong bago. Ayan. So, ayan guys. So, tatry na natin yung phone kong ito ang ilalagay ko nito. Nga mga karamkada, ito gamit na natin yung ring light at saka yung phone na bago natin phone na gagamitin sa pag-vlog at saka sa editing. Ayan. So, although nagkaroon ng konting problema yung ring light, medyo nabasagan ng konti, pero konti lang naman yun, at least nagagamit pa rin. So, pansamantala lang. Yung ring light naman kasi ginagamit lang yun lalo na sa mga ganito, kapag mag-vlog ka lang, nagkukwento ka, nakaupo ka lang. So, syempre, mas maganda pa rin yung nag-vlog na doon sa labas. Pero okay na rin. At least ito, nakita nyo, ang ganda. Ang ganda ng effects ng So, ayan, maraming salamat. maraming salamat sa pagbili ko. So, habang feel ko, mga karamkada, yung pag-upo ko rito at nakaharap ako sa aking bagong phone, nagagamitin ko na pang vlog at saka sa aking bagong ring light na bago pero may sira agad. Pero okay pa naman, nagagamit pa naman. I hope nagustuhan nyo ang video natin for today. Kung nagustuhan nyo, please give me a thumbs up. At please, parang awa nyo na subscribe din ang aking channel para mag-grow pa tayo ng mag-grow. At hit mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat mga karamkada. Bye! Thank you!